sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Res Bakuna. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka patatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapagang balita. Mga resulta ng survey at campaign rally, indikasyon daw ng nalalapit na pag-upo ni BBM bilang Pangulo. Presyo ng bigas tumaas na rin. Inspeksyon sa mga infra project sa Benguet, isasagawa ni Congressman Yap. Strawberry Festival 2022, binuksan na. Baguio Archery Team, wagi sa First Like Philippine Archery Cup. Pag-inom ng kape, dapat daw iwasan ngayong summer. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag nga malem amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Kung pagbabasehan daw ang mga resulta ng survey at mga campaign rally, kampante ang unit team na si Bongbong Marcos na raw ang susunod na Pangulo ng bansa. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Sinalubong kanina ng pagtatanghal ang pagdating ni Attorney Vic Rodriguez sa Camp John Hay Golf Club sa Baguio. Siya ang abogado at tagapagsalita ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Tapos ang walang patid na selfie kasama ang mga BBM supporter, unahan niya ang seremonya para sa Golf for a Cause para sa mga biktima ng Typhoon Odette. Inorganisa ito ni Romeo Aquino na siyang nagpatayo ng BBM headquarters sa Baguio. Behind! This is a volunteer group. Malaki na po yung aming volunteers na nag-meet to help BBM Star. Maging sa Benguet at iba pang bahagi ng Cordillera ay dumarami raw ang taga-suporta ni BBM. Sumama ako dun sa Abra and dun sa Kalinga. Kitang-kita ko yung tao, dinudumog siya. Alam mo yung nakikita, yung sinasabi ng tao sa news, yung mga fake news na tinatanggal niya yung kamay niya, dumudugo yung kamay niya dahil nakakatak ng tao, nanggigigil yung tao sa kanya dahil excited siya makita. Tugon naman ni Attorney Rodriguez,
Di magtatagal ay uupo na sa Malacanang si BBM. Na base doon sa kalalabas ng kahapon, pinaka-latest survey. The survey was conducted March 9 to 14 by Publicus. And doon sa survey na yun, yung huling buwan ay 52.3% yata si magiging Pangulong Bongbong Marcos. Subalit yung kahapon resulta ng survey na ginanap noong March 9 to 14, si Bongbong Marcos, ang ating leader, ang ating susunod na Pangulo, ay 55. Pero dahil nabitin ang mga taga-suporta sa pagdalaw ni BBM sa Baguio kamakailan, maugong ang hirit na siya'y magkaroon ng campaign rally sa Baguio. Actually, yan ang isa sa nagiging gusto natin layunin kung pwede, pumunta siya dito na talaga yung rally, no? Nangyari noon, it is the opening of the headquarters. If we can pull him here, so much the better. But I have observed na hindi pa nakadating dito si Vice President Sara Duterte. Kung halimbawa may dala na siya dito, di parang gano'n na din yung mangyayari. We have to understand na talagang sa dami ng pupuntahan nila dito sa Pilipinas, kailangan mapagbigyan. At least dito sa atin sa Cordillera, nakadating na siya dito, nakadating na ng Abra, nakadating na din ng Kalinga. Kung pwede, hatakin natin naman din siya pumunta doon sa ating Mountain Province and Ifugao. Naintindihan naman natin, but he was here last December 23 to inaugurate the headquarters. And syempre, pupuntahan mo yung mga lugar like Abra, Kalinga na hindi mo pa nabibisita with the very limited time given for us to campaign, 90 days. And now we're down to, I think, a little less than or over 50 days. So we just have to be more scientific and systematic with our campaigning with the very limited days left before election day. So titingnan natin, hindi tayo nangangako at hindi rin tayo nagsasabing hindi na. Tingnan natin. Pero ayon sa ilang mapagkakatiwalaang source, umiiwas umano sa Baguio si BBM dahil nagkakagirian ang iba't ibang nagpapakilalang BBM coordinator. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samot-saring pagkain na gawa sa strawberry ang ibinida sa muling pagtatanghal ng Strawberry Festival sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Para sa mga mamamasyal, samantalahin na rin ang pagbili dahil bumaba ang presyo nito. Ang kwento hatid ni Charles Limon. Muling napuno ng strawberry ang municipal grounds ng La Trinidad. Ngayon kasi, ang pagbubukas ng ika-41 pagdiriwang ng Strawberry Festival. Pero, hindi kasing garbo ng mga nagdaang pagdiriwang dahil pa rin ito sa pandemya. Due to this pandemic, the Executive Committee of Strawberry have decided to limit all the activities and hope and pray that for next year we'll be having baking the strawberry. 6 na simpleng aktibidad lamang ang pinayagang isagawa sa pagdiriwang. Isa na dito ang paligsahan sa pagbe-bake ng strawberry cake at ang pagbubukas ng strawberry lane. 3. And we ask our municipal mayor to say a message. Dito, makikita ang iba't ibang souvenir, inumin at pagkaing gawa sa strawberry. Isa sa mga patok at kakaiba dito ay ang strawberry burger ni Aling Lea Lin. Imbes na pickles at mayonnaise, gamit niya ay strawberry at strawberry sauce. Binagay namin sa team natin na strawberry. So talagang pula siya. It's made of strawberry. Kaya meron siyang strawberry bun. Complete. It's complete burger. You can have it as a complete meal. It's with the lettuce, romaine, the cheese, the burger patty, and see, there are even the strawberries inside. Matatagpuan din dito ang strawberry royal bibingka na nagkakalaga lang ng 250 pesos per order. Ikinatuwa ito ng mga residente
dahil dagsa ang mga turista. Overwhelming po syempre. 2 years po kasing na-stop yung celebration ng Strawberry Festival, and it's very good kasi syempre it's an opportunity din para sa mga MSME to showcase their once again their products when it comes to strawberries. Inspirasyon din ito para sa bayan dahil bumabangon pa lang ito mula sa epekto ng pananalasa ng Bagyong Maring at Habagat na labis na kaapekto sa industriya ng strawberry. Affected during the March ay November Typhoon Maring, in which all the seedlings were covered with soil because the strawberry farm was flooded. Nakikipag-ugnayan na ang bayan sa Benguet State University at Department of Agriculture para muling maparami ang strawberry. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Di raw magtatagal ay may dedeklara na ang Alert Level 0 sa bansa. Pag nagkataon, posibleng magkaroon na ng maskless smile. Ano ang mga dapat gawin para ma-achieve ang confident smile matapos ang 2 taon? Alamin yan sa kwento ni Hannah Likian. Sa pagbaba ng kaso ng COVID-19, ilan sa mga inaasahan ay ang pag-alis ng face mask. Matapos ang 2 taon, ang ngiping dating tinatakpan ng mask, maaari nang ibida sa posibleng maskless community. Ang engineering student na si Jed, prinapractice na raw ang ngiti sa salamin. Kung sakaling tatanggalin ang face mask, nire-ready ko na yung smile ko na walang mask kasi medyo matagal na rin eh. Kahit nga sa picture, naka-face mask pa rin. Kaya naman heto ang mga tips ni Doc Jaylin Bumatay ng Healthy Smiles para maipakita ang ating confident smile. Lahat tayo matagal nang hindi tayo nakakalabas, mga bahay natin. Mga 2 years, most of us 2 years hindi nakakalabas at hindi nakaka-visit sa dentist. So, I would advise na ngayon pa lang, bumisita na kayo sa mga dentista ninyo at magpa-dental cleaning or oral prophylaxis para matanggal yung mga naipon na plaque or mga calcular deposits, even yung mga stains kapag nag-i-smoke tayo. Dagdag pa niya, hindi lang malinis na ngipin ang pwedeng ma-achieve, fresh breath na rin. Hanelikian para sa Luzon Headlines. Nakikitaan na rin ng paunti-unting pagtaas sa presyo ang mga bigas sa merkado. Magbabalita, Ran de Guzman. Sangka ba ng binibili noon ni Ellen? Pero ngayon, tingi-tingi na lang. Tumaas na ng halos 5 piso kada kilo ang presyo ng bigas sa merkado. Of March, this month. Bakit kaya, ma'am? Well, di ba, knowing na tumaas yung krudo natin, so affected talaga sa transportation. Kasi mostly ng mga rice natin from Isabela, Pangasinan, so affected talaga. Ito rin ang pananaw ng Regional Manager ng National Food Authority Region 1 na si Piolito Santos. Mataas po ang bigas siyempre dahil po sa magtumaas po yung recently yung mga presyo po ng gasolina na kinakailangan yan para may transfer mga produkto sa iba't ibang lugar at tumaas din po yung mga processing cost dahil po sa paggiling po ay kailangan ng kuryente. Sa kabilang banda, magandang balita raw ito sa mga magsasaka. May epekto po yan na pwede pa rin tumaas ang export price at makakatuling din po sa ating mga magsasaka. However, ang NFA po ay nakahandang bumili po ng palay sa halagang 19 pesos per kilogram po sa ating mga magsasaka. Idadagdag raw nila ang mga ito sa emergency and calamity rice supply. Kung patuloy na tataas ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan na tiyak na magpapahirap sa mga consumer, maaaring magdeklara ng emergency situation ang isang local government unit. Ito'y alinsunod sa Republic Act 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010
at Local Government Code of 1991. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Republic Act 10028 is the expanded Breastfeeding Promotions Act of 2009. And ngayon, all establishments should have a what we call a lactation station. No, mandatory po ito, whether it is health or non-health establishment, they shall establish yung breastfeeding station or lactation station. And ito ay hindi lang establishing the station, they should also provide facilities such as lavatory, hand washing facilities, no, kung kailangan ng outlets for breast pumps, tables, etc. Yan ang guideline po ng Department of Health as well as Department of Labor and Employment. However, a private establishment can apply for exemption, no? And such exemption is renewable every 2 years from the time it is granted. Paano ka magkaroon ng exemption from putting up a lactation station? Limbawa, yung place of work puro lalaki, no? Puro lalaki. Therefore, it would not be practical to put a lactation station because hindi siya magagamit. So this is one ground for exemption for the employer. And of course, the number of women employees is also a ground, no? Pag isa o dalawa lang out of 200 ang employing babae, then it will be a justification to apply for exemption. The third one is if there are no pregnant women in the workforce for the moment. No, pag wala pong pregnant women among your employees, you can apply for temporary exemption to the DOLE rule. And of course, if you apply for exemption, you will have to comply with the provisions of Department Order number 143 of the Department of Labor and Employment. Of course, again, this is another one of the laws na nagbibigay protection to our women. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Samantala, nagbanta si Congressman Eric Yap ng Benguet, nakakasuhan ng DPWH kung may mga madiskubreng kapalpakan sa mga ipinatutupad na infra project sa Benguet. Ito'y matapos mag-viral ang video ng pagguho ng rock netting sa Itogon, Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Naging viral sa social media ang video na ito ng pagguho ng ginagawang rock netting na ito noong linggo. Kita ang pagguho ng bato at alikabok. Sinundan ito ng samut-saring komento mula sa mga netizen. Paglilinaw ng DPWH Cordillera, routinary clearing lamang ito upang matanggal ang mga gumuhong bato. Dagdag ng DPWH, hindi pa tapos ang proyekto. Ayon kay Benguet Caretaker Congressman Eric Yap, nagpaliwanag na ang DPWH sa kanila kaugnay dito. Sa kabila nito, magkakaroon daw ng mga surprise inspection sa mga infrastructure projects sa Benguet. At kung may madidiskubreng kapalpakan, nagbantang may makakasuhan. I will inspect kung it is standard. Ngayon, pag may nakita akong substandard dyan, magpa-file ako ng kaso sa ombudsman. Simple lang naman yung message ko do not mess with my province. Kung ano yung proyekto, siguraduhin nyo na standard po. And ang report naman ng DPWH as of kahapon, it is a clearing operation daw. So ngayon, ang sa akin naman, kung ano man yung kanilang reason or report, tanggapin natin yun. But ang importante, yung pag-iimbestiga natin sa kanila sa mga proyekto dito sa ating probinsya, kung ito ba ay standard o substandard. Ang rock netting project sa Barangay Dalupirip sa Itogon, Benguet ay nagkakalaga ng 279 million pesos. Ayon naman kay Mayor Victorio Palangdan ng Itogon, Benguet, duda ito sa paliwanag ng DPWH. Nagsisinungaling sila because if you will see the actual happening, talagang bumuo ang malaking portion. Sinira pa nga ang kabilang railings na semento. Diba? Dagdag pa nito,
dapat isagawa na lang ang rock netting sa mga lugar na kailangan dapat matugunan ang pagguho ng lupa. Walang nag-request dyan. Hindi priority yan. Hindi kailangan ng mga tao yan. Bakit napakarami? Yung mga dangerous area sana ang nalagyan lang ng rock netting. Bakit lahat na ng highway meron na yan? Tuloy pa rin ang trabaho sa nasabing proyekto. Asahan pa raw ang karagdagang routinary clearing hanggang sa tuluyang matapos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, advokasya ng isang full-blooded Igorot teacher ang pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa mga Cordilleran sa pamamagitan ng paggawa ng mga content sa social media. May kwento po si Randy Guzman. Inayan is a Cordilleran word from the Kankanai and Bontoc Igorot languages that highlights how to live a good life. Taong 2012, lumipad papuntang Thailand si Freddy para magturo. It's not only a teacher thing, but all OFW. The first time when you go to a country for the first time, for the first day, you're going to be culture shocked. And you have a lot of things to adjust with. Many Filipinos look down on Igorots. Para maibsan ang pangungulila at hirap ng pagiging OFW, naisipan niyang gumawa ng mga video. We started doing comedic skits. And everything was skit, but the theme was always been about Igorots and the Cordillera. So every single short film that we made was based on Igorot culture, Igorot jokes, Igorot traditions, and those kind of stuff. In-upload niya ang mga ito sa kanyang YouTube at Facebook page para magbigay impormasyon at para mabigyang linaw ang maling pananaw tungkol sa mga Cordilleran. Subjected to many misconceptions until today. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan, right? So what the youth learn, what the youth will practice, will in the future they will do it. They will also believe it. Lalaki sila dun, and then they will believe it and they will pass it on to the next generation. It's like fake news that if you keep on repeating an obvious lie, it will become truth, and then the youth would believe what is ridiculous. Uray kahit ito ay isang napaka obvious na mali. Kailian, kabsat, kakasinsin, kapamilya, kabagis, kakalaban. Marami ang natutuwa at natututo sa kanyang mga video na may libo-libo ng views. Aabot na rin sa 70,000 ang kanyang Facebook followers at 25,000 subscribers naman sa kanyang YouTube channel. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa balitang pampalakasan, wagi ang Baguio Archery Team sa kauna-unahang face-to-face archery tournament. Ang isa pang magandang balita, napili ang isang miyembro ng koponan bilang kinatawan ng bansa sa magaganap na Southeast Asian Games sa Mayo. Balitang pampalakasan, hatid ni Olaine Tresmanyo. Labis ang tuwa ng Baguio Archery Team. Humakot kasi sila ng medalya sa katatapos na first leg Philippine Archery Cup sa Marikina City. Gold medalist sa kanyang kategory si Ketura Gonzalez. Napili rin siyang maging bahagi ng Philippine team sa Southeast Asian Games na gaganapin sa darating na Mayo. Yung previous event ko is yung first leg Philippine Archery Cup. Yung rank ko po on my age category under 21. Nag-gold po ako sa Olympic round tsaka first po ako sa qualifying round, and sa open category, yun na po yung para sa Philippine team. Pang fourth po ako. Ngayon po, nakapasok ako sa training pool, and I want to continue hanggang sa maging national team ako. Tapos pag national team na, aim for higher. Yun po.
Silver medalist naman si Renan Noel. Sobrang nakakakaba kasi in 3 years po. First time in 2 years po. Masaya po ko dahil nagka-medal po mga athlete ko po. Mga tinuturuan ko po ng athlete. Then today, ngayon po, yung isang rank 1 po natin na Philippine team is nasa Thailand po siya ngayon. Tuloy ang ensayo ng Baguio Archery Team para sa second leg ng Philippine Archery Cup sa Abril at para sa Asia Cup na gaganapin naman sa Phuket, Thailand sa darating na Mayo. Olaine Tresmanyo para sa Luzon Headlines. Pag-inom ng kape, dapat daw iwasan ngayong summer. Ang kwento, susunod na. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk tea ng batang 90s, karatatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO. Isa raw sa mga dapat iwasan ngayong papalapit na ang summer season ay ang pag-inom ng kape. Kung bakit, alamin sa report ni Randy Guzman. Kahit tanghaling tapat, nagkakape si Raquel. Sa isang araw, halos 5 baso ang kanyang nauubos. Sobrang hilig sa kape. I think because of my previous job, parang naging tubig na namin yung kape. So, it helps us, stay awake, saka energized, gano'n. Kaya kung minsan, nakakaramdam siya ng mga negatibong epekto.
Pag nasasobrahan, papalpitate ka talaga. Paliwanag ni Dr. Rydel Miles Kitongan, Remember, ng kape is may caffeine yan. Yan actually yung substance na nagdudulot ng epekto sa katawan ng tao. So ano bang masamang epekto nito pag nasasobrahan? Number 1, yan yung nagiging nervyoso ka, nagiging irritable ka, ihi ka ng ihi. At the same time, pwede ring umasim yung sikmura mo. ngayong papalapit na ang summer season, dapat daw itong iwasan o bawasan. At remember na pag summer, naarawan tayo, nagpapawis tayo. So, naglalabas tayo ng tubig sa katawan natin. Remember, sabi ko kanina, ang kape is nakakapagpaihi yan. So, kapag nasosobrahan mo, ihi ka ng ihi, maridehydrate ka. Yan tuloy yung magiging cause natin na pwedeng makapag-cause ng heat stroke. Maaari rin daw makaranas ng pagsusuka dahil sa sobrang acid, pagtaas ng blood pressure dahil sa palpitation at pagkahilo. Kaya't payo niya, Everything in moderation. Pwede mong gawin yan, pero dapat yung control is nasa sa iyo. huwag din daw kalimutan ang pag-inom ng maraming tubig na makatutulong sa paglilinis ng loob ng katawan at pampawi sa init na dala ng maalinsangang panahon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Happy weekend!